Okay, hello, good evening everyone. This is Malacanang Waray TV. Nandito tayo ngayon sa loob ng Malacanang sa imbitasyon ni BBM, Pangulong BBM sa kanyang page. So yan, nakita ko kagabi mga alas 10 pasado na nagpost si BBM ng pangimbita dito sa Malacanang patungkol sa Puto Bongbong at saka Simbang Gabi. Ayun, so ngayon pinunta natin. Ito na. Nandito na tayo sa Malacanang Grounds, Malacanang Palace. Merry Christmas everybody, mga kawaray and sambayanang Pilipino. Please subscribe, follow and share. Thank you. Ngayon, madalang-dalang pa ang tao rito. Madalang muna ang karamihan kasi bago pala itong naipost eh. Actually, kagabi pa itong naipost ni BBM, mga alas 10. So, nung makita ko sa page, gusto ko na agad pumunta pero ating gabi na eh. So, Biko, bukas na lang. So ngayon na, ito na, nandito na tayo. Style ang lantern nila. Okay, Merry Christmas, pumuputi-kutita. Tapos, lapit tayo sa arko. Na ginawang arko rito ang Malacanang. Picture dito yung mga bisitas. Yan. Ayun, ang ganda ng pagkagawa. Iniskisa na kabugawan, kawayan. Lapit tayo sa flagpole ng Malacanang. Shout out sa mga bisita natin dito. Ayan, mga... Yes. Okay TV, sige. Vlog to. Okay TV pala eh. Okay, thank you. Hi. Shout out. Shout out po. Shout out everyone. Shout out everyone. Shout out guys. Okay, oh. Pwede na ba bibi ko? 50. Isa pa, ako rin batang isip. Ano batang isip pala? Ayan. Batang isip. Ayun si mama. Guys, subscribe ha. Ako yan, wala ko yan. Waray TV. Thank you. Okay, gandang gabi mga kababayan. This is Waray TV, Malacanang. Subscribe. Thank you.